Hey, what's up guys? Welcome again to another video. So for today's video guys, ay nakikita naman ako babalat ako dyan ng papaya at saka mangga. Bibilis ako ng pagsasalita ko, sobrang bilis ng video. So syempre, ano pa bang gagawin namin dito? Hindi magmumukbang na naman ulit. So samahan nyo ako guys, huwag nyo skip yung video. Matakam at maglaw.
bye guys, hanggang dun na lang yung pagmumukbang namin ng mangga at saka papaya guys. Kasi sobrang asim nung mangga na nabili namin guys. So, salamat sa lahat ng manonood. Thank you for supporting Adjo Kahilig Vlogs. And so guys, don't forget to support Ma'am Princess Lynn Vlog. So guys, salamat. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Bye-bye.